Hello mga ka-sunshine! Welcome back to another tutorial video. So for today's video po, ang ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-blur gamit ang Kinemaster. Yes, syempre kapag meron tayong tutorial or kapag meron tayong vlog na hindi kailangan makita, so gamit tayo ng blur effect. Okay, so bago tayo mag-start, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe ka na at isama nyo na rin po ang bell button para lagi kang updated sa aking mga bagong video na ina-upload ko. Okay, so let's proceed to the screen. Okay, so andito na tayo sa ating Kinemaster. For example, ito yung video ninyo at meron kayong part dyan na gusto nyong i-blur. For example, nahagip yung mga plate number ng sasakyan nyo or ng ibang tao or nahagip yung address ng bahay ninyo or may nahagip na mga ibang tao sa paligid ninyo at ayaw yung isama sa vlog ninyo at gusto nyong i-blur. So, ang gagawin nyo lamang po ay punta po kayo sa layer and then punta kayo sa effects. And then, dito makikita nyo maraming mga effects dyan. Pero hanapin nyo muna si basic effects. Scroll down nyo lang muna. Ayun si basic effects. Pero kung mapapansin nyo, maraming klaseng blur effects si Kinemaster. Starting dito sa radial blur hanggang dito sa focus blur 2.0. So, depende na lang sa inyo kung gusto nyo gamitin yan. Okay, so dito muna tayo sa basic effects. So, click nyo yung basic effects. Sa basic effects, may dalawang klaseng blur. Si Gaussian blur and si mosaic. So, ito si Gaussian blur. Ayan. And ito naman si mosaic. Ayan. So, kapag hindi pa kayo satisfy sa ganyang labo, pwede nyo pong i-adjust yan. Okay. So, sample muna tayo dito kay Gaussian blur. I-check nyo muna. And then, punta kayo sa settings. At dyan nyo po i-adjust kung gaano kalabo ang gusto ninyo. Ayan. For example, ayan, ganyan kalabo. Okay, i-check nyo na. Ngayon naman, gusto nyong laparan, nipisan, ang gagawin nyo lang is i-tap nyo yung screen nyo and then i-hold nyo yung daliri nyo dito sa kanto na yan, yang sa baba. Ayan, pwede nyo siyang nipisan, lakihan, laparan. So, depende sa inyo kung gaano kalaki yung i-blur ninyo. Okay? So, ganyan lang mag-adjust. Dito naman sa taas, yan naman yung i-hold niyo kapag gusto nyong i-rotate-rotate. Ayan, ikot-ikutin. Ayan. Okay. So, ngayon, gusto nyo ng may shape. So, punta lang kayo sa shape. And then, dito, maraming mga option na mga shape dyan. For example, circle. Ayan. So, ayan, naka-circle na. And pwede yung ng feather, yung edge niya. So, okay. So, for example, yung face ko, yung i-blur ko. Okay, for example lang. Okay, so, check na natin. Ngayon, kung gusto nyo i-adjust yung haba, for example, mahaba yung need yung i-blur. So, ang gagawin nyo, itatap nyo lang tong blue na to, itap nyo ganyan, and then i-hold nyo yung yellow, yung sa dulo yan, and then i-slide nyo yung finger nyo kung hanggang saan yung dapat yung i-blur. For example, hanggang dyan. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, kapag ina-adjust nyo, may part na hindi na blur, hindi na sasama kasi naka-steady lang yung blur ninyo. Ngayon, paano nyo pagagalawin or pasusunurin yung blur sa part na gusto nyong i-blur? Okay? For example, yung face ko, paano susunod yung blur sa mukha ko? Okay? So, ang gagawin nyo, itap nyo tong key tools. Ayan. And then, unti-unti yung i-adjust ng finger nyo dito sa baba, dyan. Ayan, i-adjust nyo para makasunod. Ayan, kung mapapansin nyo, may part doon na hindi na-blur. So, itap nyo lang yung daliri nyo dito sa screen para sumunod. Ayan. And then, i-adjust nyo ulit. Dahan-dahan lang po para makasunod. Ayan. Sundan yung ops. Dahan-dahan lang po para ma-perfect nyo yung pagsunod ng blur sa inyo. Ayan. Ops. Ganyan lang. Susundan-sundan nyo lang po. Dahan-dahanin nyo.
Ayan. Ayan, for example, hanggang dyan na lang. So, check natin. So, i-play na natin kung nakakasunod ba. Ayan, kung mapapansin nyo, may part na hindi na blur. Ayan. So, ang gagawin nyo, itatap nyo ulit. I-click nyo ulit yung susi. Ayan. And then, adjust yung ganyan. So, kaya kailangan i-double check nyo palagi kung talagang na-hide siya totally. Ayan. Ayun, nakita nyo, nakikita pa. So, i-adjust yung ganyan. Okay, check na natin. Okay, play na natin ulit kung okay na. Ayan. So, ayan, nakakasunod na yung ating blur effect. So, i-double check nyo palagi kung wala nang nakikita. So, ayan, ganyan lang. Ganyan lang po mag-blur gamit ang Kinemaster. And that's it. So, ganyan lamang po mag-blur using your Kinemaster. Okay? So, I hope na nakatulong itong video na to. Kung oo, bigyan nyo ako ng like. And syempre, don't forget to subscribe kung di pa po kayo nakasubscribe. And isama nyo rin po ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Okay? Thank you for watching and I'll see you on my next one. Bye!